your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now. You and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living? Alright guys, nandito na kami sa bahay ni Boss Rolly Abiera, kung saan kami tumuloy dati nung pumunta kami dito sa Dalupaon. So napakaganda dito sa bahay na to kasi unang-una, kung makikita nyo, kubo lang siya oh. Pero yung kubong ito ay talagang mapresko. So ito yung mga bahay namin noon na kung saan talagang ang sarap matulog lalo na pagsasahig. So ito yung spot. Karagatan na yan. Nandun si Boss Arnel tapos si Boss Andy, yung piloto ng bangka na kung saan siya yung nagdala sa amin paghuli ng tunsoy doon sa isang barangay dito sa Pasakaw. So grabe, ang init pa dito sa lugar na to. Ayun, ito yung araw. Tapos ito yung karagatan. Ito yung mga kabahayan dito sa lugar na to. Ayun, dito meron ng bago. Dati wala pa to. Pambayan. Pwede dyan uminom mamaya. Dito. Ayan o. Hoy, shades ko. Boss. Suminamang boss. Hey, mali. Iyo ha. Ito yung karagatan. So malinaw pa yung tubig dito. Oh, ito yung malabo oh. Okay. So mamaya may liw kami dito. Kasi sa ngayon alas 4:15 ng hapon, medyo masakit pa sa katawan yung init. Pero mamaya alas 5 pwede na to, goods na to. Low tide na siya oh. Ayan. Malaking bangka. Yung mga naliligo ditong bata. Grabe, nahirapan kayo magbiyahe papunta dito kasi yun nga yung kalsada. Although simentado na yung iba pero malalalim. Inaabot yung ilalim ng sakyan namin. Ay, grabe dito sa lugar na to. Napakaganda ang spot, yung bundok oh. Oh, tumba na. So dito, sarap uminom mamaya oh. Ayan oh. Kasi Kasi So inabot kami, halos ilang oras barkada yung biyahe? 2 oras. Syempre yung takbo ko dahan-dahan lang kasi nung unang pumunta kami dito medyo mabilis yung daan namin. So medyo talaga nabugbog yung sasakyan. Ngayon natuto na ako, kailangan magdahan-dahan para kahit paano makarating kami ng ayos yung sasakyan and then walang damage. Yun nga, medyo matagal yung biyahe pero at least smooth yung takbo ng sasakyan namin. Meron talagang hindi maiwasan dito yung hirap ng daan kasi talaga sira-sira, lubak-lubak. Yun. Pero pasalamat kami dahil safe yung pagdating namin dito. Liyo ng tubig oh. Yo, grabe. So doon yung Punta Baba Resort. Tapos doon yung lugar kung saan naghuli kami ng tunsoy. Medyo malayo pa. Siguro mga 45 minutes sa biyahe. Simula dito sa lugar na to. Alright? Ever since you came into my life, it felt so good, it felt so right. You bring the sun on cloudy days, all the birds sing your praise. Do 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 do. It's your face, your laugh, the way you hear music and the way you dance, but it's your soul that sings to me.
I'm here to hold your heart. It's the sweetest gift that I will not drop, and I promise to always stay true. Yeah, I love you so. I love you so. Alright guys, so padilim na. At the moment, alas 6 na ng hapon dito sa Barangay Dalupaon, Camarines Sur. Napakaganda ang lugar na to kasi unang-una, napakalinaw pa ng karagatan dito. Ayan o. Nakikita yan sa likod ko. Grabe. Tapos na naman sa harap ko, ito yung mga bahay ng mga kabayan natin na nakatira dito sa lugar na to. At kung mapapansin nyo, halos hindi matao dito kahit summer kasi yung lugar na to ay medyo malayo. At kung makarating naman kayo dito, medyo mahirap yung kalsada. At kung gagamit naman kayo ng bangka, kailangan nyo magrenta. Or kung sasakay kayo doon sa pampasahirong bangka, kailangan nyo mag-abang sa schedule. So pagkakalam ko, umaga na schedule dito, papunta dito sa Barangay Dalupaon. So ito yung makikita nyo mga kabundukan na yan. Ayan o, hanggang doon sa may dulo. Tapos yung dulong yan, sa likod ng bundok na yan, diyan matagpuan yung Bidlayo na kung saan humuli tayo o naghuli tayo ng tunsoy. Napakaraming tunsoy. So ayun, paggabi na dito sa lugar namin, dito kayo mag-overnight. Alam mo yung mga lugar na ito ay nahanap namin kasi nakaka-relax ng isipan. Sa loob ng ilang araw na pagkatrabaho sa isang linggo, ito yung stress reliever na aming pamilya. Ayan, tapos dito kayo maninirahan o dito kayo mag-i-stay sa ganitong spot. Ayan o, simpleng buhay, malayo sa polusyon, malayo sa mga marami sakyan sa syudad. Dito wala kayong ibang makikita kundi napagandang karagatan dito sa lugar na to sa Dalupaon. Ayan o, ang saya ng mga bata dito, tapos yung mga mangingisda, eto na. Ayan o, ayan, gaya nun. Tapos ito yung spot namin, Cabos Abiera. Kaya maraming salamat sa pag-accommodate dito kahit wala kayo. Pina-stay nyo kami dito sa bahay na to. Ang simpleng bahay nyo pero napaganda. So ginagawa namin dito, luto ng jempo, hapunan. Tapos ito, tuyo. Siyempre kasama natin si Boss Gilbert. Ayan, oh. Tapos tulog na ang anak namin bunso. Hindi pa tulog, patulog pala. Nailigo na yung mga anak ko kasi naglangoy sa dagat. Simpleng ilaw, simpleng lugar, pero masaya. Alright, so magandang gabi sa inyo lahat. Bukas naman. It's been a long week, trying to make ends meet. Going nowhere fast, I'm so tired of the same routine. No use in walking the line, let's push our cares away. That bottle's calling our name, and we ain't leaving till it's dry. We're about to get our minds right. Yeah, we can keep it going all night. Yeah, we're gonna drink until it's dry. Low lights settling in, the room is picking up. Feels like we're stepping in to shake the day right out. So go on and hit me again. This night isn't done, we're finally letting loose. We're pouring out the good times, and we ain't quitting till it's dry. We're about to get our minds right. Yeah, we can keep it going all night. Yeah, we're gonna drink until it's dry. Come on now. All night. Yeah. Damn, what a late night. We tied one on. The way my head is feeling, I don't know my right from my wrong. Maybe we should lay low tonight, slow down for a little while. But
that bottle ain't gonna drink itself. Let's throw it down until it's dry. Let's throw it down. We're about to get our minds right. So right. Yeah, we can keep it going all night. Yeah, we're gonna drink until it's dry. Want me one now? Let's drink until it's dry. Alright guys, at the moment alas 7 ng gabi. So inaayos na namin yung tent na tutulugan namin mamaya para mamaya man gabi man kayo matulog, at least hindi na kayo mag-aabala pa para ayusin ang tent na gagamitin namin. So ito yung tent namin, ayan o. At yun naman yung tent ni Gilbert kung saan dyan ako matutulog kasama si Cassie. Ayan o. So kung marinig nyo yung hampas ng hangin, ayan o. Sobrang lamig dito sa lugar na to, lalo na mamayang hating gabi. So yun yung karagatan, di na makikita dito kasi madilim na. So grabe ang ganda ng tent namin, no? Halos parehas lang yung color. Boss, parehas lang yung color ng tent natin, ha? Oo nga eh. Di nagkakalayuan, ha? Tapos dito naman sa loob, patuloy pa din ang pagluluto ng ginataan na langka. Ito yung ulam namin, tuyo. Ayan, tapos sausawan, bawang, sibuyas, paminta, tapos suka. Tapos syempre, pag may tuyo dapat may basa. Ginataan na langka. Pag may tuyo, may basa. Tapos, boss, ayan, no? Ubusin na yun niya. Ubusin na niya. Opo. Baka kulang ka pa na So, medyo ginagabi na kami sa kain kasi yun nga, busy kami kanina mag-ayos. Dito kayo mo Kaya, i-close mo yun. para hindi magpasok lamok. Grabe, ang ganda dito. Dagat na yan, no? Karagatan. Ito yung tent namin. Maluwang yan. Kasya dyan ang 10 tao. So, ayun. Magandang gabi sa inyo lahat.